Kamano to na ya pinuntan no naging alimtan no. Dasal lang orang ki al-alim Abdul Basit di Salim, imam sa Baryunaga na ahlan wa sahlan alim. أعوذ بالله العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي فضلنا على سائر الأمم الذي جعل الليل والنهار آيتين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Pagnerona Alhamdulillah Penelamatan tanus Allah Mia pikir dia kaya ayah maknanya naskadunnya langu-langu na mga pagaryami, mga babayami. An agrarian, sada agrarian, profesional, mga ulama. Nagu ayamala, na diyan kaya aritano, watatano, wabaytano, kapapantagan na chirwaman si isang adato dasalan, kasi Norlin, MD Bungaros. Takin berbesar dia ke apeli dunia na Bungaros na apeli dua ngota padang na alim ay nako mangustar kami sa Baryunaga asi alim asliya. Kena ko dapat nama alim dapat nama kaso sa Saudi. Tadi ngota madrak dia na imam dia na Baryunaga pagi mamanakan nasa company direktur sang ngota madras apa pengenduan yang ini. Kata benda pega 20 ribu. Nak kata bersuara ini kan. Oh. Tadi misalnya apeli dwi cerwa mana Bungaros dan datar siram semua tungannya siram si alim asli ya. Oh. Dia kaya area kena sendiri katanya lokasi na si Bela bi mau si Bela bi. Pagitang wala aben kendul dumurian sama PPA ginawanyan siaran na pamilya sa cerwaman. Nakagi ako tawagan ako adi nga si ampuan sa Watu. Natiga ka na ayaw to aki apo pasyadaan tanong na alaw na badiga pa kaya ako mabalagatan ako agi makapasyad ako sa insyaAllah na makabaling ako na magabi ang mga alaw na alas dus asung ako man sa Maguindanao si Sabundo. O, ano importante ro? Kata pa ng mga ulama akada daruga si sadir kay amanan yan na kaya kanda kanyo si isang kaya amaltaka o di na seminar sa kaya Ramadan. Apia pa na mention ay amanan yan na di pa na tatanto o ba mapipi aginawang kaya dunia kasama naman yan ang dunia na masasakit. O kaya kaya agada manakobi na sakit yan ay ay mantum na ya kaya pakarganen, apa sebetulnya kalau bago bida pelagatan, na ini kala kakapan, ababuman lagat na tiga positif pencaking, mabuha masaswatan na malagatan na di tadi mati nagawa, batama silupin, ay ha, orang yang mga ori panwala, diyan kaya Ramadan, na katawan tanwa. YouTube man ang koto ang isa Ramadan anta kadiyan kaya kapapantagan na Ramadan
nalaas sigurado tanong ubatano kapasad ang kaya Ramadan. Na apiya po na mapasad tino adiyang kaya Ramadan, apakipasad na katano Allah, nada pa na sigurado tanong ubatano gisampay sa diyong kontra isa Ramadan. Sa katawa ulama, amya panutul, panutulang kontra ulama. Hakka rajulun ismuhu Ahmad, ismuhu Muhammad. Ado na miya panutul sa kitab. Ayang aranian na si Muhammad. Na la yusallu kit na kumutaw na din mga panambayang. Doon mga simbayang. Oy. Na falamma dakhala Ramadan, naguwa niya makasulid subulan na Ramadan, na fayazinu nafsahu wa thiyabahu bitayb bihurmati shahr Ramadan. Na sunod sa kaya sunod bulan na Ramadan, inauna inalinis sa batadian, napipiyapian niya na ginawa niyan. Natamang kunditar niya, napipiyapian niyan. Oy, natama sa suminibabak yan na daniyang kapanambengi, na iglakuan na pupunambeng sa mga sunna. Kaayamana niyan, na dito di ba yung kudan niyang kapanambengi, na inisyo, inong kaya pangulaula, akamukataw, na dakaliba kapanambayan, na diyo pan akatalangan ka. Natigan na hada, syahru at taubat. Ulan-ulan na iya akataubat. Napiyakila ya ka na kawalla. Apisilas na ka ng Ramadan. Sa inay ni kurmata ka nung nakatuba siya kawalla. Nasikon niya ka pero ulan na miya tayo siya kiyuto. Nakagya kumatay na pitatagin na pangkuto ay siya ulama. Nasidin mo untulo ko luulo ko surga walla. Laman ito, ano ito sabab? Nadibo kaya sila niya isang kutabulan Ramadan. Naya pa na ba sa kandang nas ko kurmata na kang Ramadan? Dia ka Ramadan na ayabu di si perilaan wala sutaw apagus. Ayabu di perilaan si wala na sutawa daon tongyan. Isa dia di perilaan wala na sutawa di baki pengginawai at tumutulak sa ginawa pamanatungan niyan. Api kapingiran ka ya Allah na rila akong ka. Nabaga ng perila ya wallahi sakay di mataramina. Namun natungan ka na itutulak ka. Nabaga di pamangan ikhwan lau ta'ala salimu isa ka na kikitang ka. Aya ikalim wallah, aya perilaan wallah. Nasutaw ama pasangi karila. Na aya ikalim wallah, nasutaw ama pasangi kapangalimu. Ar-Rahman yarhamuhumur rahimun. Sumasaling gagawa Allah na ayay pangalimu yan, nasutaw ang mga tao ama pasangi kapangalimu. Gabi ka Panginoon ako Allah, pagpangin ako sa dataro kambayo ka, Ya Allah, nakalimun akong ka, dalo. Ya dalo ka mo. Ama pasang kapamang ni salimu, na di mo pagukitan, ang bala apaswa, ngirong ka aaw na badaka. Yang mo taba sa tanwa, di pagukitan na bala apaswa, ngirong yan na kudalis, napamrak. Sinistingan ang ngirong ka na kudalis, na maluwago. Pamilu akong sabi tuilas na maluwagon. Nasauda ba lang, naging bago kita. Na ito yung ano pagkakaibadatan na imantong. Miyakaw maadiyang kaya Ramadan. Na uda aparatian akwala. Na pagkaparatian kanin sa tarotop si akwala. Kutiba alaykum siyam. Kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tatakun. Ayaw man na kinipalugot na kanuwalla. Sa diyang kaya kapusa na ang kanukatawi sa kalaksik walla. Ang tanong sa kalakwalla. O, ang isa ka tanong tabir ka tanong. Ngayon ka ba nagkasugato na di ko rin panabiya? Padumpan na. Nasa ka tanong na kaya sagot na tanong sa Ramadan. Na di mo la'allakum tatakun. Ang kanukatawi sa kalak na la'allakum tataka. Ayaw makna niya na kaya sagot na nakakan. Naabot tanong di kan. Kagimana kan mapupungiraw niya ka Ramadan na kanabay ni kakan. At ito na bisutan. Biya nga ba sa lungan na dakakan? Na minira pa yung masyaman na niya na ilalapis na di ka pa nagkan. Tumaba ka na pagagata. Ka na abad tanong di kan. Kaya po na Peter wallah. Na kulo mimma razaqnakum minat tayyibat. Kulo minat tayyibati ma razaqnakum. Kan kanutug wallah ko mga pipiya ay ipuriski kar kanutug wallah.
Kau tiap na pitirwana na opna kiyukeng ka na sopan sumapi apanganangkan asar mabuan na kikuang kaon. O na kikuang kaon na ogkaparo na aya kanaka na sumya kapiapi aketagwang ang sabag. Ti maswakay panganangan na yakwa-kwa kaong sa dundo denda bagraka. Nakagya ko lalapis na kung ka sa mga energy niya kagya magagagang ka na terawi ka mabu na makokondisyon ka. Oy, na terajudo ka na makokondisyon ka na imam apya di ko lumiyawa. Nami kapya nakikuha sa mapya panganangan na di nga di pagkita na uluwa tagwin. Abab kalabat yang natamo ka na terawi ka mabu na malalapi ka. Ya tiga siya mama di upagawa. Kagya doon bagrulawa sa mata tagro ka. Tadi na mga uri panwala, kenapa tanu di ke sama pia? Nah. Yang kaya Ramadan ada kena alwi sa mga pada kalebihan yan. Allahu Akbar. Isa kalebihan na Nabi. Natu Nabi, idha jaa Ramadan, putihat abwab al-jannah, wa guliqat abwab al-jahim, wa syafadat al-syayatin. Igra'at tu Nabi, am yaqaw mas Ramadan, napapakil kaan wallah sulang no pintu surga. Napapakil kalaban yang sulang no pintu neraka. Napapakil dakap dipakinda dakap wallah kung mga malaikat yan sa mga syaitan igra Ramadan. Na ayat na ipagi katakiran na rantay ang mga puto ipagi katangoy amanan ng mga malaikat wallah. Nanda sinapkan na buswa. Na sini sa lolo karagat sisa dida maragat na duiti mababali akala busyuran igra Ramadan. Allahu Akbar. Diswini sirakan. Alim, yung limang usa tadi na gagawi. Alim, ni alim ka alim. Igra Ramadan na sa mga setan na dinada ka pa na di pamerson, na di pangikata na rantay apo tao. Tiga ka naway. Ano nga pagisya? Natiga na ka na, kanaba ka ni Parati. Natiga ano nga pa na pagisya? Natiga nag-epitero pa sa mga setan, igra Ramadan na di pangalabuson, na di pangikata na rantay apo tao. Napapangalabuson, natiga ka naway. Natiga na inubuha miya kaysa na Ramadan alim. Nagagawi na anamiya iliya ka na setan na lumadapo ko kayo. Anamatang wala ka, biasa anamiya sa lakuro. Tiga ka na, miya ka palagwi nun ito. Ada tertiga ka na mga persyon na papakalabuson. Papakapalagwi. Katitiga ka ni Mene, kami ka palagwi na, dangada ka pa. Asa ka ni pagada ka pa na kaon, makatipo. Mada ka na tabi O kaya, agi di takataw no, pura Mele niya no, di mamarak. O kaya kapag mga pure pa na Mele niya na, bende na pantala, bato ka papalalagwi niya. Tadi ang mga urip no Allah. Ayaw maana niyan, igira Ramadan. Nakarina sa society na ka nakaikatan. Dahil naman nigira, kapag man na di ka dipusan, na pa maka society na di ka ikatan, na kapag man na ayaman na niyan, na di ka dipusan, na sumunod ka ko kwarto, na kumangkang, wala ba na matawar ka? Sa guswali matawar ka? Di ka kuman ako ron, dabuha pangaliya ka na nataw. Na inong koto ni panggulaw laa, agiyak kalaro ada asetan abar ka po pangunoy, kangkadeng, kamatatagur ka nakalaksik, wallah. Katalaman ni gina datara duno, baka bumamumog, apagabadasa ka, nauna di nga pa mapakalay, pamumuka ka, pagkalakaw baka kabatalik, na makapasada ka pa magabadas, na makadududa ka din, kau ba na na may tatalo na malamad ka. Datan mabunay gina datara Ramadan, gina pamumuka na, di nga tanto pagpula ang arika, kanaba datari gina kanaba Ramadan, na panuangad ang arika. Gina datara duno, na malunga bupa ka ito kami ko na nami ulung sa bakarang ka, adi ka di mamumuga, na nami ulung. Kailan na kanong manaki? Namiya ka ba yada ka amiyang buhay ka? Katuwa, nadiya. Ayaw mo na niyan, diyan ka abulan na Ramadan. Napakalalaan niya sa parating ako, Allah. Allahu Akbar. Na. Kadwa akalabiya na diyan kaya Ramadan, amiya aliw Nabi. Sallallahu alayhi wa sallam. Natiyanan na amun sa'imuna ibadah. So kung so di puasa na dia buat kata turugong tugu Nabi, dia buat ayat makna niyan na kapapanuratulian na ayat timbang yang tugu Nabi na simba Allah. Apa dah kalbi na dia kaya bulan Ramadan na so turug o di puasa, turun di puasa sa dia kaya bulan Ramadan na ayat timbang yang na simba Allah. Muna tu isa kalbi na mga oleh Allah. Ito sa plamusan. Nah. Di bulan pagkadang na orang insyaAllah. Hindi buaya. Oh. Nah, dia ko to kabasakan, mga oripanola, ando na ikadua. Ikadua kalbi na dia kabuna na Ramadan, mga oripanola. Oy. Wa amaluhu mudha'afun.
Nasokon sudi mapagaman o ori penawala sadia kaya bulan Ramadan. Sudi mapagaman o ori penawala sadia kaya bulan Ramadan. Na ditekata ka penawala ta'ala sa mga pitapolo. So sambayan ka. Dia butuh Nabi kasunataka sangka Ramadan. Man adda tatawwa'a kaman adda farida mimma siwa. Tunggu Nabi. Sadun sama kasembayang sa sunnah. Sadun kaya Ramadan. Na ayat timbangnya na timbang para doa satiman ami apa sadian. Wa man adda farida. Wa man adda farida kaman adda farida 70 farida mimma siwa. Na umakasumbayang ka sa satiman na paralo. Sadiyang kaya bulan na Ramadan. Na ayat timbangin tugu Nabi. Na 70 aparalo akasumbayang anak ka. Inubisigin ako na sa mga sahaba, sa mga tabi'in. Nandun ni kapakaw Ramadan na tiyak kapilan sa mga sambayang iran. Allahu Akbar. Tagidi ititu panakapan abalasin bagi Allah. Ato na pa ni katalong. Paano pa nakanabi ng Ramadan? Nawasumtuhu tasbihon. Na dia butugo Nabi akagagana kaka. Adi kapatero. Aya di kakapatero na ubama batal sa puasang ka. Aya di kakapatero na paganero na magugutom ka. Ikatalo adi kakapatero na daabagana ka. Na aya timbang itugo Nabi. Na datalo baka penggirawa subhanallah. Pagpanasbik subhanallah subhanallah. Kato kenapa manabak humakamadakan na di kadang betero. Apa yang tadi pagi siarakan bahkan di pagamang. Nah yang tu dia masuk suasana nasi. So mga pamilyang. So mga watak. Apa yang ang batukan niya mo din. Wah, kana abah kadip tero. Ayaw penanggila anak ka. Na ubah ka makatero sa ikabatan o puasang ka. Ato ni mialim Nabi. Tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di pananggilan tanurun na di pupuasa. Oh. Adina mada kana di na nagkinkan. Tugu Nabi khamsatun tuhbitus saum. Ay tubtilu sawabu. 5 tugu Nabi apakah binasa ko puasa tau. Ayaw mana niya tugu Nabi? Na kenapa mia binasa sa puasa niyan? Kamia batal sa bala sa puasa ka. Kenapa keng kadin? Mia batal sa bala sa puasa ka. Ato ni pagana ng tugu Nabi. Apakah batal ang puasa? Apa kebinasan yang sepuasa ka? Na al-kizb, na kapamukag. Kapamukag. Ayah penuh ba ayah istorya ka na lang unin kapamukag. Makipag-istorya ka na sa kaguya katuron. Tadi kaya penuh ka na lang unriban. Na mag-istorya ka no puna di umpa kasi puna liya penuh ka. Itataya ka na ayukag. Karena sa padinga di kapag-istorya. Oh, na kana apa dito? Oh, na kapamukag. Nah, tu ni kadua. Lagi dia punya orang ni, kesabutan ni, weh. Nih, no kasami agak-agatan orang ni. InsyaAllah. Ayah mana dia nak ikadua tubuh Nabi. Apa kabatan kubana sepuas sangka. Na al-ghiba, na kapamaganta. Kapamaganta. Allahu Akbar. Kapamaganta. Ada sebab. Atau ni kada adu sasadia ka kapamaganta mangoripun Allah. Na ayah pintaru Nabi na tingin na al-ghiba asyadu minaz zina. So kapamaganta tugu Nabi na mala adu saung adiso kasina. Kasina. Ato na taro na kasina di ka di mamakai sa bayada kang makawing. Di makipamakai sa doon makawing na di kasina. Na suka kasina tugu Nabi na asara agad na kanutaw at tawbata ko Allah. Sa di na mabalinganan na pakatawbatan ng Allah. Allahumma qawli alayhi. Adi ang mga Allah. Una. Sa kapamaganta tugu Nabi, uhay, na ayah dusa so kapamaganta tugu Nabi, na di kaparilaan ng Allah. Sa taman sa di karilaan ng piyamaganta ka. Na doon na kaparilaan ka Allah. Nasunga mo piyamaganta ka. Nasasat niya pamaganta ka na patero na ka. Ay, mana niya nakatea. Niya pamaganta ka sa na uparilaan ka niya, na parilaan ka walang ta'ala. Maturo ka, pangasungan, ado, garay. Daanay, nilayakong ka. Ado, garay, daanay, nilayakong ka. Na uparilaan ka niya, na parilaan ka wala. Na bang ginawan to na ito ang utang kapanganikara ng sarila. Na tingin na sekret. Di mong sekreto
Anto na to, karina akong kaman. Anto na, karina akong kaman. Ya puno ba makagiraw anto na, hausto na, mi alu aking gara naman lakay puno. Nabaka na nung parilani tira, mi at tayos. Ano nga pa na matutuli ka ba na nga ka na mi agasta ka? Nakapakay aw di kanya rin ana di ka parilani wallah. Ato na nga tingtanwa ba naman, apke sa tao niya tayo. Naswalla na inirupaan niya ng mga tao at taliantaan na datar mo ba pagkal sa sapo ang yatay. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahmi akhihi mayta fakarigito mo. Banyutong wala kabay akakana niya ko sapo padiwa mga tao niya matay. Nasyutaw at taliantaan na makaituay sa tao, makaituay ko pa diyan. Igira adin yan madadama, napapamakaito niyan. Na ami ka madadama pa din, nalang tungan na pumuntungan niyan. Dia na nakikita no pisa sa kami atay. Dia nakikita no ban na punay ugo. Ay gira ko na nakaman ako miyan. Karo ko kumiyan. Ay. Pinukakilan kinalangunan na nubalaban. Igira agagawin na langunan di malalayog. Dia nakikita no di malalayog na tama ni matuna di operatiyo ba na to niya kalayo. Wala na kaya pakalayo na tsunami sa klasong yan sa langit. Mi'raj, piyakira pituwal na abura, nasaka paniman na yung maranaw, amiya katawa-tawa. Ano ka po sa papakangan, napiya pa na napapakan ng mga panangikaw sa langkaw. Umbusyo mo ko papakan na yung di timing. Di nga titano po na yung ginanay sa kawin na daw na po na yung. Umbusyo mo sa kanip ko papakan na yung na di timing. Di tingnan ni Chiruwa man na, di ako nga nupaki ko at ka sa kanisusahan nasi. Natiyawagan ako, ninalaman na kamatataman naman, tumiyon na kami katiyan na undaw, ako. Siya ko matataman naman doon sa mga daong baha. E mo na ganyan mga makmiya traffic ako. Minisan mo na ako sa nabutong na di ako rin guna. O pa makabiw na po pakalan kapata. Ribat takyanan. Madakal man nakapita mo na waribat. Na di inutano ay manan niya na di Ramadan. Inutano po pakalaan sa parati ako Allah subhanahu wa ta'ala. Kaano madaan kaya mga kapikapitan ng mga pamalian ng mga natanata pamalian. Allahu Akbar. Tama sa anong pinakapita ka amari riba. Tama na ko mga Uy. Tama sa anong pinapamalian na akanaba pamalian na inipamalian walong ta'ala. Na riba sa parati kasi walong ta'ala. Ang magyawar ka nung sa ibarata pamalian ng amranaw. Isa pamalian ng amranaw na basta kung nagagawi na pantagin mo susuwanay ka apong guro ka dindidigaw na adong ko na betayron. Benar? Iba? Basta tingin nagagawi na pantagin mo susuwanay ka apong guro ka dindidigaw na betay ko sa kawalay. Di na nakapamra ka na daw sa mga benar. Magu, miya kawalay. Na pantagin mo sa kawalay apong guro ka dindidigaw. Namititintang na siya kawalay. Yan ang talo. Kumanuntan ako na it. Kaya pinatatantang na nakapwisya ka ulit, nasa siya din magudulo. Niyatay ka. Na maguma sa suela, papuyo niya, napitot yan, niyatibo niya, nakapapakaulukan. Kami yan, kainom ako siya agatulit. Kami po sa mga nakaraka. Kabasta ko napantangan mo sa suela, kapumuro ka din niyo, na anong ko na patayro. Ribatanan. Ay, benar, nadiyong ko to kitab niya batiakan. Ayat title yan na kitab na Tafsirul Quran. Tafsirul Quran. Anto ni maana ni Samrano, yung ta kitab na Tafsirul Quran, naruwa kami pa masa sa Madina, yan ang ta kitab. Benda sipo 2016. Kapag anudurog niya kiki Alima Asliya. Uway, si sa Umul Qura, nasisiya ko sa Madina to, sa Manuto. Na ayaw maana niya mga ulipun wallahu ta'ala, na adam yabat ya kanong na hadith. Basta tugu nabi aman nagiyo so aso apong gura o kagagawi adin di diagaw nagiro kanu tugu nabi a'udhu billahi minas syaitanir rajim tapupakailay sa syaitan. Oto basta man nagkaswa-swa apong gura o kagagawi adin di diagaw nagiro ka a'udhu billahi minas syaitanir rajim nakanap na ba katatabado abang hello a'udhu billahi minas syaitanir rajim kena kapupagay na sa syaitan. Na inginatugo nabi, amiyan nabi sumano kapukukuha kapita, na salawati ako niyo tugo nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, kapupagay na sa malaikatu Allah. Kailangan man mabunig namin ang sumano kapukuha kapita, kapupagapiyapya ginawa ka. Tama na. Tiyatawa man naman wala na yan. Kaya kami bisto at anok man.
Atau na kanong manisan na nadurngian. Tabi o na ba si Hanuong. Diyan ka kap mamano kagya mi alyan nga manok. O ay na kana ba muno puno ba marata so kap mamano. O ba aya buwa kay ba nakasadurong nadudurong na kon sa manok ka. Asar buwa pagka ipong ka, asar buwa di kadi ka panubigan, asar buwa di kadi ka panuprisan, asar buwa di nga di mapupuyo-puyo. Na okay, asar di nga pupun ako ben. Ayaw po bang kaaanganan? Nakaratayan. Hasa ka mabuna ng mga manok ay pamaginaw ng mga kapiyat na manok. Lagi ka na ba ka ni panubigan? Nakana ba ka ni panuprisan? Di mo kaaya makanon. Para po pagkapanilig ng mga lawatayan ng mga kapiyat kay presidente. Ay gina ko nagsuman ako mga muda. Anay! Alin ba siya? Tanay sa manok kamapia. Di ka bupun na kung na sabi na niya talo. Di ka na sa manok to na di ko pun na kung na sanifan ako bun. Naulugo niyo sa tarik naman niyo kusigan na ilalisuro ng aranakan. Ang nakago ko sa IP. Manok manok yan ba siya tatabda ka? Ang nakwatan niyo man. Madinipon mo ba sumarang tapyo? Na may kasip kira ng itap ng aran. Ay nilang eranong panipulalis. Manok yan isterimina! Tabda ka! Nakatan niya kakwa sa murka. Allahu Akbar. Kada mo maratas sukat manok kasala di ipon ako. Baka nayaray kita no. Upama kasumanok na sira ni Mimbali ataw, nas kani Mimbali at yakas ko sa kubi ng mga maranaw. Apagiraw, ha? Patay ko niya, no? Ipuka nga! Natunay ka siya ka, pagkarata at ginawang ka. Nadi na naginawang ito mga. Napa ka niya, Peter, itinta ng mga pamamanok ano. Na, ayaw ba na niyan? Anto na isa akapagpakaguro ko asyo gira agagawi. Napapakay na sa syaitan. Na isa akapungurok yan, nakataya, langutan niya mamumulakada, langutan niya katotokawan. Isa ka pumuro ka din na nakasunay na niya na ginabang. Pero tiyak ano? Basta makan nagsabang na ilang haka, naburo ni gina subua. Naburo ni gina subua, andun ni ayamana niya na anamiyag mga subua, na may naman naging subang. Nag-iuto pa na kapagkan na ganyan kubang, na kalaaba niya mo kapagkan naman ba niya tumulabing, kalahuturat na mamakata tanig basta managing subang. Hindi tagaan. Jadi itu babi kesal ng mga setan naman naging mga daw na makamasarik sila, makamagaling sila, may sila bago ng mga setan jadi numuro. Lalu mana ya kapunguro ko so naging niya ko mga subi. Apakah tatas mabutut pun ba mga kami? Kaya nga mga ali. Ahna ba ako kumanin sa tajwid? Nabadi mo ito as-salatu khairu minan nawm may pulagan na maka. Kadua-dua mo harakatian. As-salatu khairu minan nawm. Apa sasabi na din? Di pagkukitiran mo. As-salatu khairu minan nawm. Nasa katanong na apa mga tali na miyakaw marun sa malaban. Kay pamaguyuk-yuk yan ng utobir na hindi kaya no naman. Ay mabukaturon mga sumabos sa mga porwehan. As-salatu khairan minan nawm. Naman nagbago mga sunat, hindi na ba sa mga porwehan? Allahu Akbar. At na mga karibatan nito ako sa mga masagbang. Di na pinakiyay. Tadi man ulit pa Allah. Di na syaitan. Ang may aliw tanong. Nadiyan ka ang syaitan na di kaniyang pinapagawan sa taman sa kapatay ka na andun yung kapatay ka na pagawan ka ng syaitan. Ino ito mga day? Na itatap pa nga kayo niya wala di kanong dito ba na? Taban na ka sa kanya no ang takasakay taban niyan. Na ayak ka ba ya wala na sa katami taban ko syaitan. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sa syaitan yan, sa iblis yan, na niya pakapagsilan yan. Allahu Akbar. Na sa Umar, Abu Bakar, na sa iblis yan, na syaitan yan, niya pakasanggupian. Niya pakasanggupian. As nato ng mga damang amrano. So syaitan na ka, napakasama pa kanya nun. Niya pakasama ko, kaya niya pakasanggupian. Anak ito na kay Manto Amrano, sabi niya, ang mas malaakal na kaya ko syaitan na bisuwallahu ta'ala. Ano yung mga ulit ng Allah Ta'ala? Yan kung mga Ramadan, na kailangan na pag-improve niya ng kaparatatan ng Sikwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito na pinakalbi ng Ramadan. Ano itanong ito, pinakalbi ng Ramadan, na di mo katuturubar ka na simba Sikwa Allah. Ay sara, ayaw mana niyan, hagi ko subo na niya katurog ka no, man to paman, bayat ka pagkamagabin, kapag katurog ka, na lang no ayat mo ito na lang simba Sikwa Allah.
Hikman ke pakai ba iman tu nabi tanu di sini na baka dunia katurug. Uway, atiga mga turug ako kadi kamu kesabutan nenay no ka. Uba kanu turugan at terwan yura kamu ka. Langutan no maka turugo. Ati ba ko sa di pa mo sa tamani sa naturug. Sa katawa ni madi manusia nenay ni manusia na pagpumusay sa surga. Anam ya bebe sa mga to sa kapganiran mo. Tuwa lima antay kebe surga bebe na lima ni. Anam lang niya kabe sa lima. Tuwa lima mapakasurga kan Allah. Piagusit manualin sa manarakan. Nada makaptero. Manisa natatabad kami na kunaraka. Natuwa lima tayo kebe ang manaraka. Beo niya na lima niya. Katamay ni kebe ang manaraka. Beo kamay kawata. Beo kasalima. Doon na miya yung salima. Ay buwa miya kabeo salima. Nadia ka arimang ingin turong sa seminar. Hindi na alay. Sangaling. Natintangan ng madakalataw. Pinatigas siya kini. Natatantangan niya naman sa madakalataw. Tinino ko niya tatantangi. Na tinatawag si Kanang Akalim, na tinatawag si Peter Welle, na tinatawag ni Kebe ang naraka, doon na naman yan. Jok. Eman na niya nakasandagan ko. Kapag numaratang nga katuturo-turo ka, laburo ni Gira alangan na Jumata, ano niya kapunualim na lang kami, yung turun mabun na Somianda nga, kaya katawag mabuta din na amya kasusya pa ito maski, na di mangilili sa suda maski ka, kapag pagkinubasa akong tulan niya, kapag makinuga, takinuwag siya di mangilubasa ka niya na. Nabupunak ba ami pangapupungos sa swali na puno malo miya katas nila nga ka api ada gagabi tadi gagagab tadi na disigla na swali man makaselam nabuno miya kalabas sa 20 ka minutos mga time adi sa diya kayo puno miya kalabas swali mamang sa tadi mo sa Jumat nila nga kagagab ka mamati akan na badura gagab abang nagagab tataraman na sinampan ni sasang ura gagab na mudo diya oras rinos yun disigla na swali na pia di penalaman yang nak kena benar-benar dia nama mati nak menudno karena mai oleh pai ni turun otar lo sa ai alai buta Allahu akbar namai ka mga ide mga unur na bubulakan niya no na mata niya ayaw mo pagka ko niya sa mababasa gawin na kamuga adi mabudi pre-review nangga adi mabun orang oto alif pagu dia tas naik berisan sangot amanan na alif na di bawah depan patay dia tas kalau dia ngaman kama babasa gawin adi do dia tas wale di bawah swale depan swale patay swale babasa na Allahu akbar Allahu akbar napakabati anak sa Quran di pada pakakuruk ada awida kalian inu kadi pun di sakurupan inu mada kali gila ko na da panakado kay mga madasatan waya na mada kana minggu na katina na kayo na matang wala kay no ko mga di kadi timure sang araw di kami karagarugan paman na miya karagarugan kata miya kapasada ko mabusa English na miya kapasada ko sa Arabic na piya ka kubilangan na mas malbut akataw ka ng su Arabic tagi su Arabic na uugupang kon wala katatabangan kaniyan baka narima mo pa kaswa mangurok sa Quran maka sa Quran ipgilir ka wala day teris tanong tabir kanu pakila na kakola pagin teris tanong kabakabati ang kawallaw ta'ala ay manawida ka napakabati nga sa Quran na di nga pagkakurok na may kay dede na miya mas tira kaul Ame ka Quran na batian kam sokulu na sana kum nakapkabasang kul kuwallahu akad niya taytano kabatian kam suy na atay na nakapkabasang na tay na aka inna taina na may kaydayda na pagkakuro-kurupian giliyoko pagkakuro-kurupian na may kaydayda Allahu akbar yun ka Quran na kailangan nakatirama na ni man ito yung syakul Quran. Ulan-ulan ni man ito yung Quran. Inuwa ulan-ulan na Quran ng Ramadan na alladhi unzila fihi al-Quran. Si ibini tabwa kinituro na ko Quran. Ano mga ulama? Si ibini turo sa Quran sa diya kay ka-27 sa Ramadan. Na kailangan na ayaman na puno kabaraki. Pagari ko babaya na matamat ka nga sa Quran. Allahu akbar. Nabi Muhammad Allah. Na kailangan mabuna pitamat ka sa Quran na ayat pitero Nabi liyo ko katero Allah atu wala warattilil Quran tartila
Bati ani syukuran sa titu kabatia tu Allah. Mana titu kabatia na ibagi ka ko Quran sa kabnarian. Na ayat kabnarian na pengulo penakapipia na pengabad na samadi. Oy, patagan lu. Pitero nabi abati ani syukuran na palaga-lagam niyo. Lagi sa tanun na pamana aya ko kwani na sa matanga wa khairul umur awsatuha. Ayat tu nabi miya kapia ganun na sa katangeron. At ipupugin mo na kasi madakalato na di nga rarapid na ka, makatagyo na ka, na makamado ka. Aba nakikiliyo sa kapag rapakapag-iday da. Aba ti anak na, inna rabbaka huwa ya'alamu annaka taqumu min anna wa thulatu wa taibata min alladhina ma qul huwa yuqaddiru al-layl wal nahara alima an lan tahsu fataba alaykum faqraw ma tayassara min al-Qur'an. Baka jumiya sa kapag rapadi magiday da, gusto ko bumait pero hindi ko magawa. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kakafrak wara kami adik na ditero. Kenapa manobo puji maman kasamadak lah tu na tiga alim. Ayat sambalay balas na islamus yung nakabatia na tapangingka. Ang akawayo mga maamo maka. Abangan ikidi sa kapangadia kapag mama. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Makatuko ko na ito mga mama maka sangkade. Sabi niya lang sa masjid. Agin mabukot na kamera na makatutuko. Allahu Akbar. Na, alay. Terima siya ka na alim mami kadi kong pagkakurok sa Quran. Ini kalimutan na wala kati ang yados na orano. Hagis wala na maligagos wala. Ay. Ayaw mga niya, mga uripon ng Allah subhanahu wa ta'ala na diyanan. Pagay siya alim, amin kadi kong pagkabate sa Quran. Nasalamini wallah sa puso ka mag-interestado ka. Wattakullah yu'allimukumullah. Kalakan isyo Allah kapag indoon ka ni wallahu ta'ala. Na udi kabat yan na din imanto na at imanto mga Quran na translation na English. Nakuha ka sa Quran, ano ito Quran na? Ano English writing yan na? Ba't yan ka sa wala asra, nagsusulatong sa wala asra? Nagkapagay dito ni pumatyan ka. Na ikaw mabipupugin na sa mga Arabic. Di ka pagay mga ito sanay din. Na tiga alam, di ko pagkabatya sa Arabic, na di ko pagkabatya sa English. Ito na yung miyasuakan, nakuha ka sa Quran, na epitero nabi, na nadro mushaf ibada. Di mo katatantangin ka kung batang Quran, na simbasik wallah. Na di ka pagkabatya sa Quran, nakakata na sa Quran, natinta na ka no. Kami ka ito, manalakabi nga, ito na kayo, I don't know. Kaya kaya makakuha na aging kakataw siya. Kadib man nagkapa kayo, ba di kapakabatian, abangan di pamatenge, abangan tatarabasa, ay kikidangan, datarang na tabi tadi mamagbang, ang mga pasal magbang tabi, ang nabanong dari magbang, napia di na nga ito di pumatiang koreano bang, nakamitin ito na kumain. At hindi nga kataw, naawa ka unaki. Di mo nagpupuniawa sa manakala mo. Bagaimana kalau kesimah tapi di nang atas umat yang orang bang Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salatil qa'imati Muhammadin wasila tama ko kapusian la udi kana ngatawa na mga pasar ka magbang na la ilaha illallah la awakaw ikaw titinog kami ay sana na kanya kanon ana mi ali kanon naman magbang na dito ni ulan yan na pumakinig naman na debo umat yan na dua ko bang ori ano bang na igina biar naman tiran ako na kay biar matangilang niya ada ko niya mele na ini biar matangilang. Nah di mana mutu-mutu? Nah di mutu di pan mutu-mutu sa mutame, na doon na miso sa mato natapay. Takay. Ito yung siya kin. Ito na katatago sa tapay. Benda da aban yang kru ka koropa. Kalaman ka madakal bentabi kana ba ko promotion. Dia pernah nga maulatan madakal mabuan ni kaya kamati tosang nga meron niya lapi paya. Ito tangay kaki. Ayat pitero nabi na al-ajallatu min ash-shaytan. Wata'ay min Allah Ta'ala lango na galabaka gaganggaan lango na galabaka tanto din na gaganggaan aalok-alokon na galabaka syaitan kata ng mga alim na sugalabaka matang ka na ditipong ko Allah lagi na kaya pagkamat ka na tatangin kami ang buhay ka kaparaan makalakay sa simbayang na makamakusaw na makarelax piya-piya ilang man siya Saudi Arabia Kumamasira na makakusapan na miya pasan magusto sa kamat na miya makakusap na mitir na miya kapasan mamat na makarelax ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Na makakusapan na mitir na miya kapasan mamat. La ilaha illallah.
na pesi apa kanu na makagigina gino ka pipira na makapanalawi. Adi siya diyang kaya miya sugat takangota ka tiro nabi. إذا أقيمت الصلاة فلا تعتوها وأنتم تسعون وأعتوها وأنتم تمسون إقرأتون بيا كيامتان لا أبخانو سنغو سامبين أبوبلا لوي خانو ناسون خانو سامبين أسلور من أخلا لقونيو lagi sekatan mo na diga makapala labi yun nga kumi yamat tabi no niya wang ame no niya panakakaba no niya no rapi paya Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadan na miya ho makasasapa sa mga na diga pa Allahu akbar Allahu akbar ay matangkad na minibago ba kanu na uwaki panumpa nakagya ko makaumarakan na sa kamani pesengawan yan Miya subusuba ko rin mabu. Ilang anak ka, nakamakagiginawa ko sige. At kabo ka na sa ngayon. Di ka makawang ake. At iba ko ni pagagutami ang wika. Nadi nanguna ke kati sa mga ulama tanong na pwepenging isya tanong kiran. Ano man yung ginawa na kamatan mabu? Dahil nga kada niyang padabarjusi ko pa niya ngagin isi ko masaliwa mastido. Adip niya niki presinga. Kaga nakamat, nakaga nakatuwil pa niya na. Allahu akbar, Allahu akbar. Siya wala ilang. Kaya mura ka na siupan. Pati mga pasad kami siya, may naliyaw ka! Nalang na siupan na, baka sumatang ka! Sabi niya, di ko ni Miki Pressing ang miyang buwik. Di na mga karibatan niya, o tabi ka na ba siya o mga akwa na yan, malutan niya ako nan, pagingatan tanuro na yan. Na di na mga urip ng Allah. Na! Ayaw to ami ali tanong kagi na di ka syaitan na mababali alidway tanong. Na miya kay siya ko na pulan ako so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayun yung kapudalakaw na miya kang bala kasira ng gusto iblis. Tuhu Nabi sallallahu alaihi wasallam mabas kasi iblis, tingin away. Na tuhu Nabi anay pag-isikar ka, na tingin mabi iblis sa susuguna ko manay wallah, asyunga ko ka, umakap mbala kata, na sadin sa ipag-isikar ka, na saan sa ipag-isikar ka, na simbagan lang sa sakto. Ana tuhu Nabi mapiya. Tuhu Nabi sallallahu alaihi wasallam, kam a'da'uka ala ummati. Pero iridwin ka ko mga umatakan. So mga umatakan na antay mga iridwin ko. Ay mana nila din ka kubay. O ay din ka kebinasa. Natingin na paganero na iridwin ka na ko mga umataka. Pagang paganero akan tubuh Nabi. Na tubuh syaitan. Na pagang paganero akan. Hey ya Rasulullah. Na sakay paganero akan. Ito to rejo Nabi. Sakay paganero akan. Natingin na kadua. Natingin na kadua. Iridwin akan na imamun adil. Na syudah to among tulaman ay gagaw. Na di na ikadu ariduwa ka. Di kurong pakaubay. Allahu Akbar. Na di na ikatalo. Ang ariduwa ka. Na di na rajulong gani. Gani ang mutawadi. Na syukon syukawasa ang mga limbabaan. Na ukawasa ka na ba ambog. Ka na ba mag-istorya ka na sa kanyang bimapia. Sa kanyang bimape bangsa, na sa kanyang bimaleta mo, na sa kanyang maleka dito, na sa kanyang matay, na di ko na pagkaitirap. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na diyan na, ikatalo, ikapatigil. Na tingin na ayat, tingin na ikapata, ridwaya ka na po mga umataka, adiyat ng kubay Rasulullah, na kana yudawi mo ala tahara, na syotaw alalayon niyan, lulumpiyo na ginawa niyan, sosotin niya na ginawa niyan. Allahu Akbar. Paman nalaliw na lulumpyo na ginawa niyan. Anto na po nang una nakapulumpyo ang nakapagabadas. Adi man ang nakapagabadas, dadi na una niya nakapulumpyo. Ayun na pusuti na ka na intero alawas ka. Na po nakapusuti ang ka na para ko Allah. Para ko Allah. Kaya ka po nakimagabadas, kasimbaan na ka sa Allah. Tama na manong amang ito. Dadi po nang kayabadas, dadi tanong katawan, na miya kalalay niya bunong adi tanong katawan. Di nga na natawa, sumasan akong natiyan niya na. So tingtan wa makaato tadna adi gawa kare mili sagu semi kwa dahil kaya mala bulong na abdas pagabadas ka kami ada niya control o mana ka magado mamaliw dari gano di ngalawanga so mana ka magado sa ko niya control di ka pa pagabadas mata na oh adi bang ori pa Allah tina ya tubo Rasulullah iblis antap ni mga ridway ka ko mga umata pamanay sa to so kaya na yung dawi mo ala tahara mapasangi ka panumpiyo na isang panakyan kaya mga bayra katano tatanos niya na ginawa niyan basta kaya ba iya tatanos niya na ginawa niyan na padanan ako'y amanan niyan na makukuha niya so ka panumpiyo laburo ni gira Ramadan ayami alim nabi
Natina mami imra'atun tatlubu rida zawjaha fi Ramadan. Da'at tugu nabi ababay aigra Ramadan. Nadina di panunuatan si karomanian sa kapapakapya ginawa niyan. Kaulan-ulan na Ramadan. Na ayat tugu lagi imbalasan wallah. Na illa walaha Maryam wa Asiya. Na ayat nung padiyang ko surga wallah. Na so Maryam aguso si Asiya. Pamanaus ka babay na ayat nga di kakikamutan na sawalay. Para mungkin karomang ka na pamakang betuang ang Diyos spring ka. Mas mapiyak man na pagkabura ka ababay. O bangak man ni palalakaw na di mapiyak. Mas mapiyak man siya abay na pagkabura na mamuti karoman yan. Adi sa tabi din nagkabura ni karoman yan na mama amamo. Ay buwa pagkabura niya no nakatingko. Madap man nabitik ka. Madap man awet palawer. Madap man ipikasintuin. Jadi kita kumin wasalanan niyo gagulan na nawato. Natiago niyo si amanan niya nasunat kap na biyo niya. Nini ko niya sa tiyan niya. Kumanda ka sumagad na sobra siya kebungo na miyaw pakatot. Iya pernah nga ba sa tanong miyaw pakatot na dugurong makay di kapamara kaya. Benar niya nga matok. Kuya ba pagkupa ka. Na diyan na kana kana ka basta ba sosyo niya na ginawa niya. Mata na kay kakalimu ka wallah. At magugato nakatabi siya ng mga bay, si Taktur siya nga kurwasi, siya da baberong. Ayaw tumuro ako kan, namyasin tarukan no. Namada ka natabi, at ilang mata niya nakadin magugadan siya kamo ba. At tinunong niya karoman niya na aray, pero ako di man nato na matang ini, iya, puno kamo ba. Nakanapuno ba siya kanila, katalukan din na. Namada ka na, pero lang ita, tina ba, kamalay ito na, paano siya pa nga mo? Kapiyas ka bibo ba siya gumiga? Oy, nakalabar kanuanan mawag. Austo, na upo na kasusunito aginawan ka, aparakit karumang ka, nasabi sa kapapakapi aginawan karumang ka, kung kapakilanir ka na balasan kung Allah. Labaro ng Ramadan. Kapagayman na miyakwang ka ang koto balas. Di ka di ba manugan so kita kapapakaba, kapukiswati karumang ka amama sa Ramadan. Magkapagayman ni gira miyakwang masya karumang ka amama, na anak awidin na sila, na inisya na ka, na are, dari mi ako nga manok, nanto ni kidio, na dito man ako takapagising na kikarumangan na pagpakapiya-piya ginawa niya. Nanto ni kidio sa nga naman ako kapya masangka, adubo, o tenola, o piaran, o paparan. Magumya siya karumangan na sumin siya may tawad sa aditata. Baka naman ako gano. Namya kapya ginawa ka. Mama, nabiyala siyang wala ababa. Kapya kami kaki. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasa kamabu mama na wana minyo mga kapanganang kan. Naula butawan ng kasapurot kay karumang ka amama, karumang ka ababay. Di nga po nakitotulog. Minyo mga ipanganang nasa siya ni kidiyo ni karumang ka ababay. Ini pamamagay niyan, pito kidiyan. Nasa kamabu babay, napamamagay ko na lamang ko si karumang ka amama. Kaya may mabuka may mamagay kapan. Tamang ko ni karumang akin niya. Nahihirap sa kapan. Niya kapatayakan. Kaya madakal mabuman na tadi at ababay amaday gagaw na di mamamagaya. Dahil lang makamasikaroon man yun na mausya sa doon na ayaw ka na mapasangi kapangalim mo sa bubay, nasa mama na dalo. Makamamausya rawan na ilang kapamuli karoon man yun na bubay na iilin umamaw. Sa 2, 3, 4, 5. Sama nila sa pulau talubulul. Bisa so arwan na sa pulau talubulul. Tingin karoon man yan. Iyatay tanong. Itapan mga bumamagi kami bilang yakman. Taman na bagan na kaapawir kay karoon man kaababay. Pero nabi, ada makna na hadith. Basta asyo babay na di mamamagay sa panganangkan. Nasaday sa balasyan na anatumpo ko na mama, kanabusi-busi ka mga babay, kainom niya ka panadaga sa panganangkan, kasaka manimisugat raw na miya kakwa kong sa balas. Ay, gusto na pinambakon magbubabay. Sa isiday ka rumang ka. Bata man siya isiday, ini rampat ka pa na ini pamamagay ka, iya ka pati ka no. Makapasa tirawin na miya di siya walay na iya ka ganyan igalaga tirawin. Namutulo ko na misan. Kapinyo niya na maanat ko nang apya masanin na sida. Na mises, ada sa sida apya masakan. Sida karon. Tatagin bob siya lang kami ni pamamagay. Na inubay nga siya mga mama, apya mo siya tan kamabo. Are, pumati tanong manong. Pagawin tanong dunia putaw sa dunia Tinaway ba? Anto na ito? Natigan na siya pa nga nangan ako na kami ni pamamagay. Doba nga miya lang ba? Natinaway ba? Patay ka mago. Magkapakabakan niya kami na. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ulama ka na kaya miyang buhay ka. Allahu Akbar. Hey, nabuno ni manto adir ka bulan na Ramadan. Ate, imanto na piya nakasuma pa diya sang kaya aduaran na apya sa iligan. Ate si Chirwa man nasan mababali sa iligan ni Girawan sa mutay sa walinero. Na babagwe na puna ko sa iligan na ina ko pada mga Ramadan na di agay sano na mga siyaping na di amarkit na di kalingitan na maranaw.
Dado na minisala ko tado kay dia kana maranaw pumamasan. Hindi makani magawi ka punang jeli kay. Na sumi mo ko masama rawi, na rawi mamamasa dado gida tao. Na sisasabira na mga padinon. Uway. Asisa mo tasabo kulud, apa dino ni mayor mahul. Dado gida mga tao na. Ano na jumata kay suwar kay simengan. Nati kana tamay ni natina ni datar manu nya kanipis pumas. Nati kana datar besar yung masiman to ang geger gena. Na ay dapat takono sa kaakaluluwagan na kaluluwagan. Ay apitero nabi na yadul mu'ti al-uliya. So lima ama pasangi kapa mamagi na dinalilima ama puro. Wa ibda bima ta'ud. Na igiraat mo nabi po mamagi ka. Na unay kasupagparna ka. Ummuka, sinaka, wa abaka, nasiyamaka, wa uktaka, nasibabayin ka, wa akaka, nasipagarin ka, wa adnaka, nasumadasig ka, summa adnak, nasumadasig ka to nabi sallallahu alaihi wasallam. Nakiyato siya na kanina ko miya kalimad niya karamadan, o miya kanam karamadan. Dapat maulo lang marawi. Nanamya ba ka na mama ginawa kan tinaaday. Alin ba siya, tiga ka na garino ka na. Natinante kataw na ka, adi magibagi sa zakat na introduce na kong kau. Tiga na diya ka na kataw, kaka na bala ko na diya ka, tadi ka nagitiga. Natina matang wala din, baka diya ka sa kanigya ka. Perang ko na kaputir wakara kaon, lagi ang ginawa ita. Nasulit sa pulago na magawi mato Ramadan. Dada kami dumakateng sa bagas abay mimilita sa pamilya. Dada kami dumakapamuasa sa bagas abay mini pamuasa sa pamilya na bagas. At yung nato ni dinimita mas. Na anto ni dinimi puasa. Nasuting sa tuda kami sa naketo ko nami keto ko ni na maulo nami. Inwitan ako ni sa dua ka sa kobi. Nasopo suri gi ko no bigla kaya praguna na. Nasup ka lang muna mga wataya na. Natinga na tayo mi asay natinga dua ka sa ko inwitan na kami. Nayamit ni puasa nayamit na dito mas. Mi akasa ko lago na mga ko to kenangan din. Natinga ka natin ni Meswa, yung ginawa ka gawin iya tuturungan. Natinga ni kami di kunti-kunti sa matalog yung kapag ito. Allahu Akbar. Di ba mabumamakaw, siya bufka na ka naubi. Matang wala ka, pwede ka mga ito, nataping nga ka nga sa bisa pirate. Namatitingan nila, kadag ka kanila, na ay dapat ako no anak tunganiran. Anak tunganiran na maanarak yan, na pinipangalimuran. Ay apitaro nabi na amara ni Rabbi an habbal masakin ini syugurakan wallah kapag kababi akan ka mga miskin. Miya kada-kada ka naman at tabiyata eno di pamamagaya di peniya kata di sedekah abab kalabati sa tamo kaya na tina ibaratnya siya kamilyon nakuha na sa zakat 25,000 namiya kalala na 25,000 na uditi pipikarangan na di ka makan zakat na di ka makapangal mo sa tungan ka. Allahu Akbar. Anto ni katiru Allah. Aya katiro no to na bagi dia kat sedekah na bagi lebatan sa tawgen. Lain o madilipat ya kap sunil sa duhulo di gumateo. Insyaallah kapag makasana pagbangan ay dapat iruno. Bonto pa nakasisir katanong nga chiwaman tanong nga watatan watayo si sanga ganasi. Kati ya pigilan tanong na ko di buskanan na mapasang mananga kapangusya kadong 2 Ramadan. Kiniuro naman na nalota. Kenapa dari kena Ramadan atau mungkin kesaing ini dan nak tahu kemana betul. Lagi ni kalau tahu nak kalau yang abud. Ada pun ada kena ciri mana keki dia cari kena piur. Tadi aku kita pengusaha tadung-duman. Tadi memang oleh penuh Allah. Kebe aku pengusaha tadung-dum nasara KPPK. Data pernah hati. Tadi memang oleh penuh Allah. Ini kali patah jepter unang sang karya. Nah, ayam mana dia memang oleh penuh Allah. Mana kana ino di mga sa zakat ang sadaka kaba pagkalabat yang kung tatamukian. Aswala na kata subat Allah. Kata nga mga alim. Ang mga guru ang nakoreksyon niya ko yung in tu'ridullah qaradan hasana yudha'ifuhu lakum wa yaghfir lakum. O pagutangin ni suwala sa mga pipinang bedang kanwala na ayaw pa na yung bedang kanwala na taga-taga panwala na prilaan kanu panwala. O mga limo ka, sedekah ka, niyakat ka, na takapanwala sa mga kapila di mata kablabo ng mga Ramadan, na perilaan ka panwala. Na sudisyo kaya ba tiyang siya, na matang wala kami ka para tiya ko, kaya umano sa para tiya nga katirwala, sa saan niya kang gulawlawn. Inako pagay na ditidaw na maraya, pagkadua ulan na ditidawan. Na buwan niya lang apera ka na, 2 gatos. Tiga ka na mapitin na, miya pamilya, na suswa na yung matawrakan. Tiga ka na magiligan ako, miyagin ako sa taraka armak sa giran tuiligan. Nasumiyang kaya korumpan na patapulo. Kadit man na mapatuto, bako kibit, uli na bako ba na pitapulo. Pamani magalera ka na, ale, grabe, ale, taplaod. Takot ka miyak ko di man.
Miya ko ako sa terminal, nabuhay miya lang bukang pira ka na 160. Kadwa ka to sa pira ka kan. Tiya ka na kuya waya. So miya kaya kurom sa city limit, petolad tiya ka na karotan. Pati ko man ako rom, nakisantan ako sa iligan. Tiga na di ko ron kuman, mamasa ko sa paan na api agwa miya pamasangan na paan na 80 siya 80 magatos, asara na miso kaya kan. Napsulo kong gagal sa kaysa nuwa may ito. Kaya nakasul sa kaysa nuwa may ito, sa mga entrance, kaya kapta na di ko dakan. Nabikutan ako. Nagisin ko na naman. Nawa nakiding nila sa misinga, tiga na di nga manandisin, naging nakamaratanan. Tinaalim, di ka parautan na. Tiga ka na di maniti naman na marami. Tiga na lang ako, naisala musyong. Tinali, minukas ka di kita na kaniflili pakarka, sadaka. Ako na nakililipin na malunga mabutugaramay na. Matang wala ka, dua gatos sa babagatos. Namiya ka, gira ko na alhamdulillah. Alhamdulillah, niya kakakurong sa magi, hindi nakantaw. Nadadalik na ka ng utag grocery sa may stawagay sa nung. Kakukurong sa magi, hindi nakantaw. Kaya kanong mga bukuma, nakakapta man alikudakan. Tiga na, Masya Allah. Kaya naman na yun, atawala. Matakasan ako na miyapik. Nawang nakidingili na aating-ating na makanira maraakan yan. Tiga ka na kede ini, kanabatuman na kede. Tiga baru basyon yata kan kede ini. Tiga ka na ganino kanan, tinaalay, mana kami kamabay. Tiga ka na, oto ba? Mana nabala siya kini. Tiga ka na, languntaman na riba ko eh. Inistrapingan na kanina, kawan na kailangan yan, yan ni Mafkirwa. Languntaman na riba ko eh. Tinaway bali nasa kana siya kumiyakang bagoy sa iligan. Namaragin siya. Tiga na may, ako siya kami bagoy. Tiga na ba may kapketigrakan. Ay di ka nagatigar na mati borong. Tiga ka na nagtabilan niya kini ang inibigirakan. Ayam niya pikirakan. Na tinadib siyang ka inibigirakan na dugatos na kana ubah kaniyarap kamatagra kami kasagad. Na siya kay piula kirakon. Ibigirakan nung nakikar kaya na huwag ka nung bagad. Katalakay! Tiya bilang ka na tabla nga mabuhay. Tabla batos. Matang wala kayo, nibigyan ka nung nadi ko makarira ko. Nakuso sa mga tuwa di grocery, kan yan na subajit yan. Yan singot yan ito. Nauna, balo ako siya mga tuwa mga paan nagabikiri. Natumatali ko ako na gumagamba ko kung mga pagalungan na kita tawal sa mga kababay, mga losyon ng mga bay. Napo makasugad ako na mamati na di ako rin mangilay. Napo na ano yun, Nakasukat pa naging namiyada. Iya pikir na mamasak waki sa paan kana ko mga baling. Sabi mo ko sa mga pikir, di ba igira sultan naman di sa mga pikir ro. Paan, ay kanong ka pumasa. Apsu ko na kaya kapta manali ko dakan. Ya Allahu Akbar. May toya bangkit. Matang akilap na may sari ka na mapera kana kay sultan ako sa iliganay. Nadining lang na makasisinga, tiga na ino ka pranan. Daw makatira, magkikibran ako sa manuto. Ino ka pranan. Tinaalim, sabi niya kay Katero. Mababatri pa ako aki. Natiga ka na ino ka na, tinaalim. Yan, tibo man nasta tantangan na kan kanap ka mamala ko makor kapubay. Tiga na ino to. Natina ka tiya so perak ka, sa sobre na ka na zakat ka na ya, Tasun so kaya giro ni na zakat. Na miya pikir ka na so Katero Allah, pagutangin ka so Allah. Sa utang na mapia, nasabihan wala sa pila, taka panapriyan ka niya pan. Tinggal na diam sa resuni bagaimana kana dugatos na inibuyang niya gitu nakatya dako pa na makalim na inrasid nu Allah nawakan na kile na ibatan ka 2,000 sa timana sangibu so dua gatos na limbal 2,000 na mata nga miya ka guro ka kun na miya ka giro alhamdulillah nawakan bulsa na nakya pakapata na kana bulsa na tiga na pianta di kerja di gudang na di pagi lain kami kadi kya sabihin Allahu akbar mga oripin Allah na ayak kaya pikiran kapagari ko, na sadin-sadin ka di mi pangali mo, na sadin-sadin ka di mi pamamagay, na ditisyon biyan na kawala, na ilan walang nagtawa din na nisipat yung kakalulwalwagan. Na di sa pakapandakan tanong sa diyan kaabulan na Ramadan. Allahu Akbar, mga oripan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na anto na panipadakalabihan na diyan kaabulan na Ramadan, agapakay adyan ni manapakaw na kanon. Na tungod Nabi sallallahu alaihi wasallam, man barra walidayhi fi Ramadan, الله نذر بالرحمة والبراكة وأنا كفيل الجنة نسادين ساتوتو النبي أبي عن يسوع من عنو كسيان سان كيا رمضان سادين ساتوتو النبي أبي عن يسوع من عنو كسيان سادين كيا رمضان نبكي إلى قلون دنتو بكي إلى والله تعالى تقول النبي سواء معنا نلمو ينا غسوق بركاتيان سكا دنيا أيام لا سألوانا موري وأنا كفيل الجنة Nasakang bantumu nabi na inong padaya ko niyan ko sorga.
Ay makna niyan, nadapan na makaw mas Ramadan. Napipiyapia na kasina ka. Sasakaw na kasina ka. Siyama ka. Namiya ka mas Ramadan. Natiya ka pa ka. Adik-adik ka pipi na ka. Anta ka siyama ka. Nakalimang kasubala sikwallah. Napakina na kaswallah. Nakinig ka pa suli mo yung karunia. Nakinig ka sa kabarakatyan sa dunia. Na ayaman na sa mga namori. Nagibsulsul na di ko surga. Sa tamasa di ka namitanong ko surga iyan. Inaw, imantos sa mga inatanong na mga amatan. Saan na kisararaw yan sa lokasya na pananamatin yan sa Allah. At yung maridi pa na din ka siya matanong ka, raraw niya si Belabi, pangitag wala ba ng buhay. Sa tanong, nafiya di mo man nakapupukata lokasya ina, ama na din ka mapumas sa apera. Ina ko na matay siya ama kan, pagkatalo pulo rago niya, muli taon ito sa matampay. Na makagigil ako na ama ko na, nasusugay di wa maka, nakatiya pagkatalo pulo rago na, doon ko dumakang ma. Apya di mo man nakapukama, makakapakay na ka, na ba na ka mapumas sa apera, kami ako ka mapia. O, nena ko namatay siya inakan. Ina ko, siya ko sa Marinaw. O, sa Kapantaran. Naglaminigaran sila, di po na mapipiya ginawa niya. Nabiin ako, napiyak na boras sa kayo na. Kadi ka nikatiki na ka na. Inakulay. Na inakulay. Namiya ka siya, napimuntan ako niya. Tingin ako na ba siya, mina, ulay ka. Matang wala kami, ang tatatagan mo ka na sobra sa miyo luwa po siya ka na kaya ko. Nagyara ka na, inakulay, miya muwi kayo na kulay. Orasa kanina tuwin ako na kapupukatan mo kasi nakulay. Nandini ka na kanina na di ko nupukatan mo nakulay. Namiya tumanaki. Matang wala kami ito na. Kati po kasi una ko na di ko nupukatan mo nakulay. Oy, nang nakiamnaran na ka nagtelikod na datan magumikira ta ginawa niyan. Oy, nakata miya tuman na di ko numakay na sa kapwa kasi una ko niyan. Ama na paginana ka ni kanabang kayo nakabagadik eh. Ang gilaw kayo nakulay. Atin tanangan niya, alimantay na ka. Ya ko di training. Natumwa ba ko nakimaton ako. Allahu Akbar. Ay, mantuwa kayo na raraw na siya maka. Raraw na kasina ka sa diyang kabulan na Ramadan. Natakad-taka pang kading ko di kapiyapi. Kaana ka matakap wala suri mo iyan. Ridallah fi ridal walidain. Syakhatillah fi syakhatil walidain. Sadin sa kapag kababay kang malalok sa katungulabi. Na ayar ka ng kapag kababay wallah. Na sadin sa kapag kararangit ka nakulok ka. Na ayar ka kapag kararangit wallah ta'ala. Nadi man to piya tanong sa mga loksano. Oh, takat-taka pang tanong. Ay, uba ka bubabub talo ka na di nga pakatatar siya kasi nakaw siya maaka. Tinakulay, amakulay, umikulay, abikulay. O di na kadi. Kapag kaya wana posisyon pa may inaka, ama aka. Ibaratnya na siya mga nabariyo, nagkapakaya talo na kabariyo. Datari chiruaman, nagkapakaya ito aging kinin natin na ina, nabayan labi, nakanabuto marata. Ay marata, na mga pakatatar siya sa marani nakaw siya maaka. Namukamad. Sama po may muna. Nahin ako may ito ka na, baka patatar siya kay inaka. Iyang nga na kanina, inawibig. Bapigiraw oloa. Ulakad. Nasa kayo nina, miya ka lang, napakatatar siya ka na kasi inakaw siya maka. Maridi pa siya kami, ngaptero siya miya buwi ka. Ilaman ang utang kami, ngayon nga paguran niya, nagatalwa niya siya miyan. Oh, may! Nasa ka, napakatatar siya ka na kanin sa lakas ka. Nasa bapro, Ati at talutob mabuchirwa man na miya sa kauras. Naginap na mga padagal na makatanong insya Allah. Na panganin ko Allah adiyan kay oras sa kaya pangapagudas tanong sa adiyan kay may oras. Na pakambara katan Allah. Nasukyo ko na balas. Na lang tanong makakuha sa balas. Napakasapa rin nun wala adiyan ko to ama adiyan kay sirwa man tanong. Yung utalok siya pakasurgan wala. Oy. Saya manangin na balin wala ang koto ako ba niyan. Akala malamaw surga. Lahamo lang ang tanong naki. Nasa mga loks tanong. Mga inatanong mga mata mga pagalitan mga babetan mga ramatan mga tatanong. Amyangaw na ako mga kuberan. Na panganitanong ko Allah. Abalin wala sa kuberan na surmi surga. Balasan kanu Allah ta'ala sa mga balas. Ikalimu kanu Allah. Salam na kanu. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Sudi pa kasgid na makasagid. Na ito naging ito ako ang tanuruman. Hindi ba kaya nanto nagagawin siya? Oy. Manalalag na ading mo man na angom na kugibilon. Sa lakaw man na ako. Sa lakaw man na ulamatan. Tunay ito na oras sa manuto. Halo.
Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tanto ama sa gugu dagu mate paras matano sa kyan katano sa kyan kutuwa. Kaya pegro katano lala gagyang gaya watatano lakitano lokstan. Migay katano sa makambata bandingan pantag si sa kyan gaya kaya kamoto na ang gugulalan na kyan gaya bulan na Ramadan. Mana kyan gaya ariyak na kyan gaya si Alim Abdul Basit di Salim. Ada na kaya to kayo nirong may apakan ng aparam na dyan kaya ariang na dyan kaya si Ustad Abdul dyan kaya si Alim Abdul Basit na kaya sumiyaw na kaya kamoto na imam tano si sa dyan kaya barina kasi sa dyan kaya Marinao City. Sa modro na ito panalamatan ron agya mo tuwa kaya pa yung ulalagyan na malaka panalamatan tanong na sukad ng tanong Rabbul Alamin. Sebab sa kanya, wadi bugyan mo tuwa pa man, nakitofik mo lang ito, nasisagyan mo tuwa di kang ka, at sisagyan mo tuwa, hapkod na diyan kada talaya kalilimod, lagi nagyang kaya pa man, na inadlas kanwarian naman na bangsa, diyan kaya watatanong, diyan kasi kuna ba isa dansalan, na sampu na sa diyan kutuwa si inaya na diyan kasi ba ina bisa tuwaya, na udas kanubuwa emanan yan na mga bangsa niyan. Si sagyang kaya kaya kamoto na mabutero. Ada naman municipality na si napalisi sagyang kaya mabutero ang barangay Gadungan. Sa kiyadla si sagyang kaya maanan yan na Islamic seminar. Kaya sa lapido niyo ang pamitiran. Askan walang nakagya kamoto na Loks Pagari. Agyang kaya maanan yan na kapapantagan na barangay chairman kami sagyang ka barangay dato sa Bensalan. Ayan so po na ba isa Bensalan. Na